Magandang araw po. Ito po yung part 2 ng Rubik's pattern. Ngayon, ang gagawin naman natin ay letter T. Lahat letter T. Umpisahan natin. F2, R2, U2, F prime, B, D2, L2, F, B. Ayan. Ayan, T ng orange sa green, yellow, blue, tsaka red. Ganda. T lahat yan. Okay lang din, di ba? Maganda. Balik naman natin. B prime, F prime, L2, D2, B prime, F, U2, R2, tsaka sa harap dalawa. Yun. Ito naman, yung susunod, hindi ko alam kung ano tawag eh. Pakitulungan nyo na lang ako kung ano tawag dito. F, B prime, U, F, U, F, U, L, B, L2, B prime, U, F prime, L, U, L prime, B. Eto, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Tignan nyo sa angulo, medyo may ganda rin, di ba? Yan. Yung kabila, ganun din yan. Di ba? Medyo maganda rin. Hindi ko lang alam kung ano tawag dyan. Mag-comment na lang kayo kung ano magiging tawag dyan. Ngayon, pag binalik natin, B prime, L, U prime, L, F, U prime, B, L2, B prime, L prime, U prime, F prime, U prime, F prime, U prime, B, tsaka F prime. Yan o. Ayos. Ito namang isa, middle snake. Ayan, tignan natin kung bakit middle snake. F2, R prime, B prime, U, R prime, L, F prime, L, F prime, B, D prime, R, B, L2. Ayan. Middle snake kasi eto lang. Kaya nga middle, di ba? Yung middle lang. Kumbaga, dire-diretso siya. Ayan. Ayun. Sana nagustuhan nyo, no? Simple lang, di ba? Pero mukhang may dating. Pero kung titignan mo, medyo mahirap. Kabisaduhin nyo lang yung algorithms. L2, balik natin. B prime,
R prime, D, B prime, F, L prime, F, L prime, R, U prime, B, R, F2. Ayan. Sana nagustuhan nyo, no? Ang Rubik's pattern. Wala lang akong kopya kung ano yun eh. Kaya kayo na bahalang pangalan. Sige po, maraming salamat po. Maraming salamat sa views.